Hi, JJ. Hello, Dejita. Ayan. Good evening sa iyo, love. Sige, pag-usapan na natin, love. Anong may paglilingkod ko sa iyo? Magandang hapon dito. Opo. Good afternoon sa iyo. Ayan. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal. Anong mapaglilingkod ko sa iyo? Lalim nun, ah. Ang hirap. Hindi ko alam kung paano umpisa. Pasensya na sa Tagalog kasi ako sanay. Okay lang yun sa akin kung yung Tagalog medyo barok-barok. Ang akin lang yung signal. Maayos-ayos na signal. Okay. Yun lang ang concern. O, game. Ako, DJ, kinakabahan ako. Hindi pa nga ako nakapagkwento. Naluhan ako eh. Okay lang yan. Sige, umpisahan ko na lang sa ganito na lang. May asawa po ako, kasal. Dalawa anak, asawa. Nasa abroad, siguro 9 years na po ako pabalik-balik na trabaho. Ibang employer naman po. Saudi pa rin. Sa simula ka, ang hirap kasi yung wala ka mapaglabasan ng sama ng loob ba? Yung ilang taon mo nang kinikim, hindi mo man lang, wala ka man lang taong mapagsabihan. Oh, don't you worry, baby. So, kaya nga ako tumawag sa iyo ngayon. Purpose ko na yung mailabas ko lang yung nararamdaman sa siguro mga 3 taon na lang kung pwede mapagsabihan. Kaya ipagkatiwala ko to sa iyo ngayon. Okay. Sa mababasa ko sa mga kapin ko po. Okay. Yung simula kasi nag-abroad ako na sa siguro or ba yun? Di ako sure. 2 taon ako sa Saudi pa rin yun. Sa hirap ng buhay na anak ko. 3 taon, 3 na taon pa lang yung mga anak ko na iniwan ko sa asawa ko noon. Okay pa naman kami nung umalis ako, wala namang pero nung habang tumatagal ako sa ibang bansa, 1 taon ako, parang may tapos yan na lang nalaman ko. Tapos ang hirap DJ, di ba? Yung lagi kang nagtatrabaho tapos mawala ka man kahit sa sarili mo, yung pauwi ka, wala man lang nakita. Yung kahit konting pundar mo sa sarili mo, yun, di ba? Yung pag-alis, yung 2 taon mahigit, sinikap namin yun, sakit para sa mga anak namin, iniwan namin. Wala ka. Tapos natapos yung 2 taon ko doon, ang hirap. Okay naman yung amo ko, pero may lang talaga nung insakto natapos yung kontrata ko, na nakulong ako doon. Sa awa ng Diyos, 24 hours lang, napunta ako doon sa jail, sa malaking jail. Sa awa ng Diyos, hindi naman ako pinabaya. Okay, ba't ka nakulong lang? Ako, aksidente. So, kasama talaga pag yung mga kapwa Pilipino natin kasama. Mas okay pa nga yung ibang lahi mapagkatiwalaan kaysa kalahi natin mismo. Tapos pagkatapos yun, sinusumpa ko sa sarili ko na ayoko na talaga din ako babalik sa Saudi. Uuwi ako kahit lang, yung may konting siguro 2 buwan lang yung sahod. Sahod ko nung una na yun. Buti nga ngayon times 2 na yung sahod namin. Kalahati lang. Tapos umuwi ako, sinumpa ko na talaga din ako mag-Saudi. Nung pauwi ako sa Pinas, umuwi ako doon sa asawa ko, sa mga anak ko. Walang nakakaalam doon, hindi ko sinabi na yun ang naranasan ko sa Saudi. Yung nakulong ako. Wala akong sinasabihan. Tapos yung nauwi ako doon sa bahay namin. Sa lubong ng asawa ko, naikwento niya. Ako dito, hindi ako diretsahan na to, DJ Lala, hindi asawa. May pagkakamali din akong nagawa. Nung pag-uwi ko doon, asawa ko mismo talaga nagsabi sa akin na 1 taon pa lang ako sa Saudi, may nagawa na siyang kasalanan sa akin. Okay. Tapos tinanong ko sa kanya, sinabi mo man lang diretso sa akin na walang pag-alinlangan. Ano ba yan, joke or totoo? Sabi naman, maunahan ako ng ibang tao. Mas mabuti na yung ako mismo yung magsabi sa iyo
Kasi kaysa naman sa ibang tao, kasi alam naman talaga niya yung pamilya, kapatid niya, pati nanay niya mismo magsabi sa akin. Ayun na nga, nakausap ko yung mga kapatid niya, yung nanay niya mismo nagsabi sa akin na yun ang nangyayari. Tapos lahat, nawala ako sa sarili nung time na yun, DJ. Sinabi ko sa ako, iiyak eh. Tagal-tagal na nun, di ba? Okay. Si DJ na, bakit? Nag-usap kami, tinatanong ko, sabi ko, tama na yun ang naranasan ko sa Saudi. Sabi ko, bakit? Tumawi ako ng naipon dahil, yun nga, yung pag-alis ko, may mga hayop kami na hindi ko man lang alam kung saan napunta. Hindi ko man lang alam kung kasi pag-uwi ko sa bahay, kung ano yung pag-alis ko, yun pa din yung pag-uwi ko, yun pa din eh. Walang bago. So, naghingi ng pangpuhunan, kesyo, ganito, ganon. Tuwan, may makikita sa puhunan. Wala eh. Pagkatapos, wala na. Doon na yun. Yung parang, ewan ko, hindi ko na control yung sarili ko sa time na yun. Alam ko naman na isang malaking bagay na pagkakamali, hindi may tama sa isa pang malaking nagawa. Okay, ano ba yung paulit-ulit Ayun. mong sinasabi mong nagawa mong mali? Ayun, DJ Lala, nag-stay ako sa pinilit ko. Hanggang 3 buwan, mali. Ano, sorry, anong meron? Gawa, umuwi. Hanggang okay yun, tinanggap ko sa sarili ko. Wala akong mapuntahan kasi hindi ko naman pwede sabihin doon, uuwi ako sa amin. Actually, may mga magulang ako. Pero hindi ko pwede sabihin sa kanila yung nangyari. Hindi naman ako sanay kung anong problema namin mag-asawa. Sinasabi sa kanila, parang dibdib ko na lang ba kung anong problema namin. Yun na lang sa akin. Okay. Hindi ko naiintindihan kung yung asawa mo ang kasalanan sa iyo ay nagkaroon siya ng pagkakamali. I don't know kung yung pagkakamali ba na yon ay third party, someone else. Nagkaroon siya ng iba. Okay. Tapos bukod pa doon sa dami ng pinadala mo pang pundar ka mo, pang negosyo, pang panimula, pang kapital, wala kang dinatnan. Ano naman yung sinasabi mong pagkakamali mo? May pagkakamali ka din kamo. Ano yun? Ayun na nga yung time na yun. Yun ako sa sarili ko na siguro alam ko na pinilit niyang ayusin, inintindi niya ako. Yung umuwi ako sa bahay, lagi na lang parang halos araw-araw naglalasing ako. Wala na akong ibang maisip siguro. Alam ko namang mali. Hanggang iba. Sinadya ko talaga yung DJ Lala. Kasi hindi na ako umiimik sa kanya. Sinadya ko. Sinadya mong magkaroon ng iba? Oo, kasi ang rason ko, gusto kong maramdaman din niya kung ano yung sakit na nararamdaman ko. Okay. Kasi paulit-ulit ko sinasabi sa kanya, ang hirap, ako ang hirap, tapos ganito pa. Tapos ayun, umalis ako ulit. Nag-Saudi ako ulit. Pagdating ko doon, hindi ako pinalad sa amo ko. 1 buwan lang ako, lumipat ako. Sa awa ng Diyos, binigyan naman ako ng ibang amo. Ayun. Hanggang doon yung, kasi nagpapadala ako dati sa nanay niya. Muna sabi sa akin na sa susunod, huwag mo nalang ipadala sa akin kasi buting maghanap ka ng tao na masahan mo, ibigay mo, doon mo na lang ipadala. Hanggang nakahanap ako ng tao, hindi ko na lang sasabihin. Hanggang nakahanap ako ng tao, nakapundar ako, nakapagawa ako ng bahay ko. Bahay ko mismo. Hindi naman sasabihin ko ni kahit peso, di Jilala, wala siyang naiambag doon. Okay, Kahit nasaan yung mga piso. bata? Nasa kanya.
Okey. O tapos? Tapos yung bumalik ako nung time na yun, nalaman niya. Nasa Saudi na ako, nalaman niya yung mga pinaggagawa ko ng time na yun. Nasa Saudi ako, so tinext niya ako, sabi niya, mga pagmumura, binigay niya, natanggap ko, nabasa ko sa text na yun. Tapos, yung reply ko lang sa kanya, siguro isa, dalawa lang. Sabi ko lang sa kanya, alam mo na kung ano pakiramdam sa taong niloloko. Alam mo na kung anong pakiramdam, kung paano ka nasasaktan. Yun lang yung reply ko sa kanya. Tapos, sabi niya pa ulit-ulit, lagi niyang paulit-ulit, sabi niya, kung baga daw, yung ibig sabihin niya, kung baga daw, equal na kami, sinamin na lang, mag-umpisa daw kami dahilan namin. Kasi maki yung mga bata, na yung broken family, na walang nanay, walang tatay. Hanggang ngayon naman, nasa kanya yung mga bata. Tapos umuwi noon. 2 years ako, pinilit kong ayusin, DJ. Pinilit kong ayusin. Kaso wala eh. Yun namang yung pagkakamali ko, naklaruin ko lang. Yung pagkakamali kong ginawa, isang beses lang yun kasi sinadya ko, hindi na naulit. Yung pagbalik ko doon, yung pangalawang pagbalik ko, wala na. Umuwi ako sa amin, pinilit kong pamilya namin. Kaso, problema sa sarili ko, wala naman. Yung pagmamahal para sa kanya din. Hanggang nag-stay ako doon mga ilang 2 buwan lang. Bumalik din naman ako dito sa sa naging amo ko ngayon. Tapos ayun, tinatry ko yung sarili ko, tatawagan, hanggang ngayon nga hindi pa matapos-tapos. Ayun. Hanggang nahuli ko naman siya sa account niya mismo. Okay na sana kami. Sa araw pa talaga mismo ng anniversary namin. Kasi sa akin, alauna ng madaling araw dyan sa Pinas. Sabi ko, bakit online? Hindi naman kami nagchat-chat time na yun kasi busy nga ako dito. So, yun dito eh. Sinubukan ko yung buksan yung FB account niya. May nakita ako doong, may kachatsa, may nakita. Nakita ko talaga sa dalawang mata ko yung picture na pinadala, laswang picture na pinadala ng babae. Isang taon pa lang ako dito noon, DJ. Tapos ngayon, mag-4 na taon na ako dito. So, nung nangyari na yun, kinumpronta ko siya. Nagkapalitan kami ng salitang hindi magaganda. Ayun nga, sinabihan niya ako, uwi ka dito, magpirmahan tayo, ganito, ganyan. Alam ko naman, wala sa kanya, baliwala lang sa kanya yung mga pinagsasabi niya eh. Talaga yung mga binitawan ko sa ito, sinabihan ko nga siya eh, na bahala ka na sa buhay mo eh, kasi wala naman talaga akong naramdaman sa iyo sa ngayon, wala na. Pinilit ko sana. Yung problema ko, uuwi ako DJ, pero ang hirap. Kasi nga, may bahay nga akong pinaayos doon. Nandun yung mga anak ko. Minsan, isang beses, sinabihan ako ng anak ko, bakit di ko? Ano pa yung nagpapagawa ka ng bahay? Sino bang titira dito? Kasi hanggang ngayon pinapaayos ko, hindi pa matapos-tapos. Kaming dalawa, asawa ko, wala na kaming contact eh. Minsan, nagbe-message siya gamit account ng binabasa ko na lang. Okay, so basically kayo ng asawa mo wala na. Para sa akin, DJ, pero sa tingin ko sa kanya, parang mayroon pa. Ang hirap kaya pag kasi sabi ko talaga ako para sa mga anak ko. Kasi hindi naman talaga ako nagkulang, sa totoo lang, hindi ako nagkulang sa mga anak ko hanggang ngayon. Wala na nga akong maipon-ipon dito eh. Mga anak ko na lang talaga. Okay. Buwan-buwan ako nagpapadala sa kanila, 3 lang sila. So kayo nga ng asawa mo, para sa'yo, wala na kayo? Wala na talaga kasi sa sarili ko, respeto na lang. May respeto pa naman ako sa kanya bilang ama ng mga anak ko. Yun na lang tanging nararamdaman ko ngayon. Yun na lang siguradong sigurado
Okay. Pero yung mga anak mo, na-explain nyo ba sa kanila yung nangyayari o wala silang ka-idea kung ano yung nangyayari? Alam nila, kasi minsan yung anak ko, sabi niya, yung anak ko naman kasi isa yung lagi kong kinokontak. Sabi niya, kasi minsan nag-usap kami, sabi niya, nandito pa ako kausapin. Tapos minsan sabi niya, patay, pag may pinag-usapan kami na ano, sabi ko, secret lang natin. Nandyan na si Papa, sabi niya, patay niya. Din naman kasi, dalagitan na. Okay. So, alam naman nila, aware naman sila sa nangyayari. So, kung aware naman Alam sila ko, alam and feeling ko kahit papaano nakaka-cope na naman yung mga anak mo sa mga nangyayari sa inyo, kumbaga kahit papaano nauunawaan ka ng anak mo at nararamdaman naman nila na hindi ka nagkukulang, nararamdaman naman din nila yung Oo, suporta oo. mo, tsaka yung pagmamahal mo sa kanila. Yung asawa mo ay patuloy na nangangaliwa, sabihin na natin nga nanghaharot pa ng iba at sabi mo nga hands up ka na sa asawa mo. So ano pang problema ngayon, mahal? Lalo na sabi mo naman sa akin, wala ka nang nararamdaman sa kanya. Ang problema ko kasi, uuwi ako, DJ, na to. Uuwi ako. Anak ko, uuwi ako. Pag uuwi ako doon, mismo sa bahay kung pinapatayo ko, nandun siya. Ipin niya, i-assume pa niya na kami pa. Sa akin sarili, ang hirap naman makisama ng tao na wala ka nang nararamdaman, di ba? Kaya lang kasi, mahal siya nag-aalaga ng mga anak ninyo eh. Pwera na lang kung meron kang Ayun na pwedeng nga eh. pag-iwanan ng mga bagets. Kasi kahit kailan sinabi naman niya sa akin, hindi niya ibibigay yung mga bata. Kasi yung mga anak ko kasi, oo naman, sa kanya yung DJ, kahit pa paano, hindi naman niya pinabayaan. Wala mapagkatiwalaan na iba. Siya lang naman, hindi niya pinabayaan yung mga anak ko eh. Pero ang lagay kasi yon ay bahay mo kasi kung hindi ka kumbaga hindi ka at ease, hindi ka komportable na andun siya sa loob ng bahay ninyo at alam mo sa sarili mo na ayaw mo na talaga makipagrelasyon sa kanya sa dami ng sakit ng ulong dinanas mo sa kanya, wala naman siyang karapatang magstay doon eh. Sabihin na natin siya nag-aalaga ng anak mo at tinatanaw mong utang na loob yung pag-aalaga niya sa anak mo kasi siya nga talaga yung tumingin sa mga bagets. Ngayon, ang kailangan mong pag-isipan, JJ, in his absence, sinong papalit na mag-aalaga sa mga bagets? Kasi yung panganay mo, kung lagpas na yan ng 7 years old, makakapili na yan kung kanino yan sasama eh. According to the batas or according to the law, pwede na pumili yung bata kung kanino siya mananatili. Kung sa nanay o sa tatay kapag naghiwalay kayong dalawa. Kung meron kang younger than 7 years old, automatically, iyo yon. Sa kustodiya ng nanay yon. Malaki na, DJ. Malalaki na sila. Yun, hayaan mo silang pumili kung kanino nila gustong sumama. Kung sa iyo ba o sa Ang hirap papa. din kasi yung bahay ko, pinapatayo ko doon mismo sa lugar nila kasi time na yun, okay pa kami. Pinapaayos ko hanggang ngayon kasi nga yung anak ko, isa babae, nagdadalaga na. Kaya pinapaayos ko ng kwarto. Binilihan ko lahat ng gamit kasi minuto ko naman ninanong pag walang... Wala akong problema sa pinapagawa mong bahay. Ang concern natin kasi ngayon, love, yung sinasabi mong ayaw mong umuwi sa isang bahay kung saan andoon yung asawa mo. Yun yung concern. I don't even care kung ikaw nagpagawa ng bahay. Kasi ginawa mo yan para sa pamilya mo eh. Hindi mo yan kailangan isumbat sa asawa mo ngayon kasi ginawa mo yan para sa pamilya mo. You did it out of love, for love. Ginawa mo yan para sa mga anak mo. So stop. Mag-quit ka na sa kakasumbat sa kanya na wala ka namang inambag dyan kahit piso. Huwag mo nang ipagmayabang yun sa kanya at isampal sa mukha niya kasi wala namang kahahantungan yan, JJ, sa totoo lang eh. Mag-aaway lang din naman kayo kapag pinamukha mo pa yan sa kanya eh. Kung iisipin mo kasi anong point? Wala namang point eh. So, tigil na natin yung portion na yun na pinapaayos ko kasi yun ganyan. Ako kasi gumastos nun, wala kasi. Tama na. Ang tinatanong ko ngayon, kung sakasakali, napapaalisin mo yung asawa mo, sinong magsistay para sa mga anak mo? Yun na nga yung punto ko doon. So, uuwi ako doon sa bahay. Pag uuwi, ang mangyari kasi, DJ, pag uuwi ako sa bahay, kasi gusto ng mga anak ko na uuwi talaga ako dito, doon. Pag uuwi ako doon mismo sa bahay, nandoon siya. So siya, mag-a-assume siya na okay pa din kami.
Hindi kausapin mo na hindi naman tayo okay eh. Nawala na tayo. Yan yung bagay na kailangan mong tanggapin na sa sarili mo kasi hindi na talaga. Hindi na talaga maibabalik lahat. Hindi na talaga ako magiging okay sa'yo. Hindi na din talaga kita gusto sa dami-dami na ginawa mo sa aking kasalanan. Sa dami-dami ng sakit na naramdaman ko sa'yo. Hindi na yan maibabalik ng sorry mo. Ngayon kung gusto mong tumira dito sa bahay kasi naalagaan mo yung mga bata, wala ako dong problema. Wala naman sa akin yun. Tumira ka dito sa bahay, alagaan mo yung mga bata. Pero wag mo na lang akong guluhin. Kapag andito ako sa bahay, makikipag-usap ako sa iyo ng tao sa tao. Pero hindi na yung katulad ng dati na ipaghahanda pa kita, tatabihan kita sa kama, ipagpaplansya kita ng damit mo, yayayain kita mag-date sa labas. Hindi ko na yan gagawin. Yun yung mga responsibilidad na hands up na ako. Ngayon, kung sinasabi mo ang hirap lang kasi DJ kasi sa lugar nila pinatayo yung bahay, wala na tayong magagawa doon, love. 'Di ba? Halangan naman ilipat mo yung buong bahay mo sa ibang lugar unless magpapagawa ka ng isa pang bahay sa ibang lugar. Wala eh, andun na yun eh. Wala na tayong magagawa doon eh. Tsaka sabi ko nga sa'yo, ginawa mo naman yun para din sa mga bata. Oo. Para din sa mga anak mo. Bata talaga yun. Oo. So, wag mo na lang isipin kung nasan. Ngayon, kung uuwi ka doon, ipaintindi mo na lang sa kanya na wala na talaga. Ngayon, sabihin mo na lang sa anak mo, total, meron na naman sila mga pag-iisip. Nakakaunawa na rin naman sila na anak, pag uuwi ako dyan ng Pilipinas, sabihin na natin magsistay ako dyan ng, sabihin natin, good for 5 days para makasama ko kayo. Good for, sabihin na natin, 3 days. Minimum para makasama kayo, maalagaan kayo, ganyan. Pero mas gusto kong umupa na lang muna ng apartel or sa ibang lugar muna umuwi, doon muna tayo magstay for the longest time ng bakasyon ko sa Pilipinas. Kasi kailangan ko din, anak, na ipaintindi sa tatay nyo na hindi na kami. Ayoko din naman paasahin kayo na magkakabalikan kami kung hindi na naman talaga. Kailangan nyo lang i-explain sa mga anak ninyo na ito na yung sitwasyon, anak. Whether we like it or not, whether you like it or not, hindi na talaga kami maaayos ni Papa. Pero that doesn't mean na hindi na siya magiging tatay sa inyo, hindi na ako magiging nanay sa inyo. Meron pa rin kayong nanay at tatay. Pero hindi nyo na lang kami laging makikita sa ilalim ng iisang bubong kapag nandito kami sa Pilipinas. Uuwi ako dyan sa bahay para tignan nyo pinapagawa. Total, inyo naman talaga tong bahay. Pinapagawa ko to para sa inyo. Pero ako, yung most of the time or yung karamihan ng oras ko ng bakasyon, it's either uuwi ka sa kampo mo, JJ, o mag-apartel ka or mag-apartment or mag-hotel ka pagdating mo ng Pilipinas hanggat hindi ka pa nakakaipon na panggawa uli ng sarili mong bahay. Naintindihan mo ko, love? Kumbaga, ikaw na mismo magpapaintindi sa mga anak mo na hindi na pwede yung gusto nilang mangyari. Na doon ka lagi uuwi kasi hindi na kayo okay ng tatay nila. Kailangan nilang maintindihan yun. Kailangan nilang maunawaan yun. And the only way na mauunawaan nila yun is if you'll explain it to them. Kung i-explain mo sa kanila na ito na yung sitwasyon, mahal ko. Gustuhin ko man o hindi. Ito na kasi yung endpoint namin ng tatay mo. Para hindi na rin umasa pa yung tatay mo na mababalik yung dati. Para hindi na rin lang mag-pretend yung tatay mo na as if walang nangyari. Ako na lang muna yung lalayo. Ako na lang muna yung hindi na muna uuwi ng bahay. Uuwi ako ng bahay para tignan yung pinapagawa ko. Siguro sabi ko nga sa'yo, max of 5 days, minimum of 3 days. Pero after noon, yung most of the time ng bakasyon ko dyan sa Pilipinas, sa iba ako uuwi. It's either, yun nga, sa apartment or sa kampo mo. Sa bahay ng nanay at tatay mo, kung saan man na pwede kang tumira. Naintindihan mo ko? Para hindi mo siya makasama. Para hindi mo kailangang pilitin yung sarili mong makisama sa isang taong ayaw mo na makasama. Naintindihan mo ko, mahal? Oo, DJ. So, JJ, naiintindihan ko, no? Siguro, for the past few years, sobrang nagtiis ka kasi. Sobrang kinip mo to sa sarili mo. You tried to pull yourself together. Trinay mo i-hold yung emotions mo. Ayan. Love, wag ka mag-video call para hindi tayo mag-choppy. Ayan, naka-video call siya eh. Ayan. Ayan, para hindi magpangit yung signal natin. Anyway, yun nga, as I was saying, trinay mo i-hold yung sarili mo together. Trinay mo i-keep yung emotions mo. Nagde-reconnecting. Ayan. So, this is the time wherein ilalagay lang natin sa order lahat. Kumbaga, you won't let your emotions
again, get the best of you, kailangan na natin gumawa ng paraan about your situation. So, naiintindihan mo naman yung sinabi ko sa'yo, no, na pag uwi mo dito, you don't have to pretend na okay pa kayo. At saka pa, JJ, wait lang ha. Kung kailan patapos na, talaga naman, oo. JJ? Wait lang, bababa ko. Tapos, tawagan natin siya ulit. Let's call her once more. Yeah, nawala. JJ? Patapos na lang talaga naman, oo. Ay, nako. Pag hindi pa to nag-back, JJ, I need to turn this off na. Medyo matagal-tagal na po yung ginugol natin, na oras. Hello, Deji. Ayan. Okay na? Sorry, nawala yung signal. Oo. Sorry Yun. talaga. As I was saying, JJ, no, tawag dito, this time around, set aside na natin yung mga emotions natin. Ngayon namang nailabas mo na, nasabi mo na yung mga gusto mong sabihin, nailabas mo na yung mga sakit na kinimkim mo sa mga sarili mo. And now it's time for us to face the reality and address it with a better solution. Hindi mo kailangan umuwi sa inyo na kailangan mo mag-pretend na okay kayo. You just have to be honest with your kids, honest with yourself, and honest with your husband. Kasi mahirap yung lagi nating iniisip na mag-ayos na lang kami para sa bata. Maganda yung intention, noble yung intention sa totoo lang. Yun nga lang kasi it's not always gonna be effective. Kasi ang isang bagay na ipinipilit, hindi talaga nagre-resulta ng maganda. So if ever, pag umuwi ka sa inyo, just spend couple of nights or couple of days sa bahay na pinapagawa mo just to check everything. Kung talaga bang nasusunod yung mga gusto mo. Kasi syempre, pera mo yan, JJ. You have to be smart about it. But you don't have to spend all your vacation days dun sa bahay mo or sa bahay nila ng mga anak mo. You can go somewhere else and you can ask your kids na okay lang ba na kayo ang sumama sa akin ngayong bakasyon lang naman ni Mommy. Dito muna kayo, maaring dun muna tayo sa lola mo, kaya dito muna tayo sa tinutuluyan kong hotel, mamasyal-masyal na lang tayong mag-iina, ganyan. So that sila din aware na hindi na pwedeng ibalik kung ano yung gusto nilang maibalik. Kasi sila lang naman, gusto lang naman nilang makasama ka eh. Yung ibig sabihin naman nila ng pag-uwi mo sa kanila ay pag-uwing maramdaman ka nila. Pero this time around kasi uuwi ka ng parang bagong tao eh. Kasi this time around, hindi mo na pipiliting maging okay. Hindi mo na pipiliting ibalik lahat. Hindi mo na pipilitin na parang walang nangyari. This time around kasi JJ, magpapakatotoo ka na kung ano talaga yung totoong sitwasyon yung dalawa. Naintindihan mo ko, mahal ko? Naintindihan ko, Deji. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa dalawang batang to na in all fairness to them, sa mga pinagdaanan ninyo, they remained mature, they remained understanding, at talagang mahal nila kayo. Separately. Mahal nila talaga yung tatay nila, mahal ka din talaga nila. Anong gusto mo sabihin sa mga anak mo? Sa mga anak ko, mahal na mahal ko kayo. Alam ko naman na ito para sa inyong dalawa. At gagawin ko lahat para sa inyo. At alam ko, hindi man ngayon, pero darating yung araw na maiintindihan nyo kung ano talaga sitwasyon namin ng tatay ninyo. At sana, maiintindihan lahat ng iyon. At darating din ang araw na ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit, paano nangyari. Mahal na mahal ko kayo. Okay. Ayun yung dahilan kung bakit nandito pa ako, nanatili ako dito sa mundo. Kayo, yung sa yung dalawa ako kumukuha ng lakas araw-araw. Inspirasyon ko kayo. Ngayon, JJ, kung meron kang gustong sabihin dito bilang, sabihin na natin, a form of goodbye sa asawa mo, na sabihin natin na may never be or was never a good husband to you, but has always been a good father to his kids. Ano gusto mong sabihin doon sa Sa ex-husband mo? Sa asawa ko,
Salamat dahil hindi mo pinabayaan yung mga anak natin. Nakikita ko naman yun. Very excited ako doon. Thank you talaga. Saka, sorry kasi hindi ko naman sinadya kung bakit dito yung nararamdaman ko. Pinipilit ko naman sana. Wala na talaga. Patawad. Bilang ama ng mga anak natin, nandyan pa naman. Maraming salamat kasi hindi mo pinabayaan sila. Nakikita ko yun. Bahala na si God. Kung anong plano niya, someday o bahala na. Pagpaubaya na lang natin sa kanya. Yun lang, DJ. JJ, now it's time for you na i-free yung sarili mo. Palayain mo na yung sarili mo sa nakaraan. I mean, sabi mo, for the longest time, kinip mo to sa sarili mo, hindi ka nagsalita, wala ka mapagkwentuhan, kinimkim mo lahat ng sama ng loob. And today, you had someone, you had a friend in me na napagkwentuhan mo ng ganyan. Pero after nitong pag-uusap natin, JJ, I want you to be free. Gusto ko iwan mo na sa akin lahat ng kwento mo. Iwan mo na sa akin lahat ng baggages mo. Para nakahinga ako ng maluwag, DJ. Oh, which is something that I'm looking forward na mangyari since the first few minutes ng tawag mo sa akin. I really want to set you free sa mga baggages na yan. Iwan mo na yan sa akin. Ako na magtatago niyan. Lalagay ko dyan sa Manila Bay, paalon ko, ha? Oo. Talaga, DJ. Maraming salamat. Ayan, simula ngayon gusto ko harapin mo yung bukas na parang, alam mo yun, nagtatrabaho ka para sa mga anak mo, para sa sarili mo, para sa mga pangarap mo. Hindi yung parang dinadrag mo yung sarili mo sa trabaho every single day na parang, ano ba yan, trabaho na naman. Wag. Ialis mo yung sarili mo dun sa mentality na yon. Ngayon kasi nagtatrabaho ka not only for your kids but for yourself as well. Binubuo mo yung mga pangarap mo, JJ. Binubuo mo yung bukas na gusto mong ibigay sa mga anak mo. At isipin mo na lang na ano't ano man, pag uwi mo, kahit papaano, meron ka nang maipapamana sa mga anak mo, which is yung sarili nilang bahay. Never na sila mawawalan ng bahay. Never nila mararamdaman yung feeling ng papalayasin, mawawalan ng tahanan kasi binigay mo yun sa kanila nang may pagmamahal. And dahil masipag ka, JJ, and continue pa rin yung pagtatrabaho mo, pagkayod mo, soon enough, you'll be able to give them so much more and give yourself so much more as well. Naintindihan mo ko, love? Opo. Maraming salamat sa pagtawag sa akin, JJ, at pag-share sa akin ng story mo. Iwan mo na sa akin lahat ng sakit. You go on and be Salamat happy, talaga okay? ng marami, DJ. Actually, yung last 3 days pa ako tumatawag sa hindi ako makapasok. Actually, Oo, pasensya na. nakapasok mo talaga. Oo, madami-dami. Madami-dami yung nakapila. May chat ako dyan eh. Oo nga, ang dami nga eh. akong chat. Okay lang yan, at least, Kasi, diba? kasi live ako nung karaan, sabi ko nga, DJ, ako na naman. Hindi naman na-send. Okay lang yan. Maybe ito talaga yung araw na tinaon para makausap mo ko at makausap din kita, no? Yan. Baka Maraming ito. salamat, DJ. Kahit Ayan. pa paano gumagaan yung loob ko. Salamat, JJ. Ingat ka lagi dyan sa Dubai, love. Ingat ka lagi. Salamat. Bye-bye! Sa mga kabi-issue natin, yan yung ating first story of the night. It's a story about a wife na couldn't take anymore. Couldn't take pain or any more pain sa buhay niya. Kumbaga, all her life, parang feeling niya kumakayod siya, nagtatrabaho siya to be able to reach something, be something sa buhay niya, provide for her family. Unfortunately, she was never given a chance to have a partner that is hoping for the same thing or isang partner na kahit papaano ay nakakaintindi ng direksyon na gusto niyang gawin. Kuya, you made the wrong move. Not only once. Not only twice. Madaming beses kang nagkamali. Maybe it's about time for you to let your wife go and let her be happy. Sabihin na natin, nagkamali din naman siya eh. Kaya lang kasi hindi naman kasi ito, puntusan eh. Nanggantihan eh. So what do you want? Dahil nagkamali ka ulit, magkakamali uli siya para quits kayo ulit? Kuya, you cannot justify what you did and what you are doing right now. You cannot stop her from leaving you after everything you've done. You have to set her free. Kahit para na lang sa mga anak mo. Huwag mo siyang ikulong sa isang relasyon na she is no longer happy with. Tinatry niyang mag-provide para sa inyo, para sa mga anak mo. Please, kuya, if you really love your family, if you really are sorry for what you have done, let her go. It's too much pain for a girl to handle.
Even the strongest woman needs to quit kapag alam niya sa sarili niya na hindi kakayanin. And unfortunately, you are one of the risks na kailangan niyang i-let go. Hindi na ituloy in order for her to survive. So just let her go.